Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Carol, 28 years old at isang government employee. Sumulat po ako kasi hirap na po ang kalooban ko at baka po sakaling gumaan ang pakiramdam ko kapag ibinahagi ko sa inyo. Ganito po kasi. 5 taon na po kaming kasal ng asawa ko. Plant manager po siya sa isang manufacturing plant. Kung titingnan, perfect husband material po si Allen. Good provider, maalaga, at very sweet. Kaya naman ikinagulat ko po ng malala nang mahuli ko na may babae si Allen. Hala. Isa po sa mga chemist sa planta. Bago pa lang naman po sila pero dahil alam kong niloko ako, halos ikamatay ko. Pinagsisihan naman po ni Allen ang ginawa niya. Tinigil niya kung ano ang meron sila. Ayaw daw niyang masira kami. Hindi daw niya ipagpapalit kung ano ang meron kami at hindi na daw siya uulit. Yun na daw ang una at huling panloloko niya. Ramdam ko naman ang sinseridad ni Allen kaya sinubukan kong kalimutan ang ginawa niya. Hindi kami naghiwalay pero may nagbago sa akin. Kung dati siya lang ang pogi sa mga mata ko, ngayon hindi na. Nakikipagharutan na ako sa mga lalaking humaharot sa akin sa opisina. Isa sa mga lalaking yon si Dave. Hindi ko siya napapansin dati pero lately nakukuha na niya ang atensyon ko. Ang bango-bango niya lagi. Yung tipong umalis na siya, naiiwan pa yung amoy niya. Yung mga ngiti niya sa akin, yung simpleng hawak niya sa tuhod ko habang nag-uusap kami, yung paghawak niya sa siko ko kapag tumatawid kami sa kalsada. Madalas kasi kaming kumaing magkaka-opisina sa labas kapag lunch break. Hindi naman namin plinano pero may nangyari sa amin ni Dave. Ay nako, ayan na naman po tayo sa hindi plinano. Ay! Yung pabo, lalabas na naman yan. Ayan na! Nakakalurkey. Nung una naisip ko, ayos lang naman siguro. Niloko din naman ako ng asawa ko eh. Ano ba naman yung isang beses? Pero habang tumatagal, nagigilty ako. Hindi ko matingnan ang asawa ko at pakiramdam ko ang dumi-dumi ko. Tambalang kumikinang ano po ang gagawin ko para mapatawad ko ang sarili ko. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Carol. Oh, Carol. You are such a fool. Yeah. Kung alam mo yung kantang yan, malamang May gout ka na! Ay, nako, Carol. Ay. Ito yung problema ko minsan, ano? Pag Correct, hindi correct, pa talaga correct. settled yung Yes. ano na, nagpe-pretend tayo na okay na. So may kim-kim ka, parang bumawi, parang ginawa mong lisensya. Totoo. Nagloko naman siya eh. Ano ba naman yung isang beses, Oo. 'di ba? Totoo 'yun eh. Obviously, you are still not okay with it. Mhm. Because tingnan mo naman yung line of reasoning mo. Oo. Ano, siya lang yung magloloko? Tama. Oh, ano? Lugi ako? Kaya Oh. malinaw yung parang yung paghihigante, pagrebelde. Correct Dahil ka. dun sa nangyari. So hindi ka pa healed. Tapos ayun, pinilit mo, kinonvince mo yung utak mo na okay ka na.
eventually, nag-manifest na talagang, Hindi ka pa okay. oo, nagre-rebelde ka. Totoo yun kasi sa totoo lang, ang paghihigante, ang pagre-rebelde, kahit kailan, hindi po siya paraan para maghilom. Mm. In fact, sa halip na umangat ka, Oo. tingnan mo ang nangyari sa'yo, di ba? Ayan, oo. Instead na hindi ikaw yung may kasalanan, ang ending dito may kasalanan ka din. Oo. Di ba? Tingnan mo ang feeling mo ngayon, ang dumi-dumi mo. Ayan, parang diba? ang nangyari, nakikita ko dito, parang yung naging coping mechanism mo, yung pagre-rebelde. Correct, So sabi mo, correct. hindi ka na maharot dati, nakikiharot ka na. Tama, hindi ka naman paghawak-hawak na sa correct tuhod. ka. Di ba may meaning na lahat maski paghawak sa siko? Yung Di ba? pag-amoy-amoy. Oo. Alam mo, tsaka yung amoy, yung bigla mo Oo. tuloy maamoy, may iba ka ng ano. So, at the back of your mind, iniisip mo talaga, paano kaya ako makakagante? Ayan, Diba? oo. And ito na nga, nagkaroon na ng paggagante. Oo. Ang maganda lang dito, naka-feel ka ng pagkadumi. Mhm. Kasi ang masaklap yung hindi lang isang beses, kundi maraming beses nangyari. 'Di ba? Although hindi ka namang umamin sa amin, 'di ba, kung nakailang beses, pero the point is, kayong dalawang mag-asawa, you both hurt each other. And ang importante dito, kung hindi nyo man kaya na kayong dalawa to settle it among yourselves, 'di ba? Ask the help of a spiritual director to give proper guidance, o di naman kaya a marriage counselor, o kaya yung mga ninong at ninang ninyo sa kasal na talagang pinagkakatiwalaan ninyo at talagang maganda din naman ang history ng family life. Mahirap din po kasi kung ang hihingan mo rin ng advice, Yung yung wasak ninong Yung wasak ninong niyo yung mong, buhay. correct. Yung ninong mong durugista na nga may kabit pa, di ba? Huwag ganon. Siyempre, hihingin ka ng advice yun sa taong alam mong credible din talaga. Tama. 'Di ba? So, yun. Kung hindi nyo kaya masettle among yourselves, kasi minsan may mga bagay talaga na kaya nga may mga experts 'di ba, na nagbibigay ng tamang opinyon, kasi pinag-aralan talaga nila yan. Bakit may mga ekspertong ganyan na nag-aaral at nagpapakadalubhasa? Kasi may mga taong katulad ninyo na hindi ito ma-process ng Yes. kayo lang. Oo. Kung kaya nyo kayo lang at mapapatawad nyo yung sarili ninyo ng kayo lang at magkakaroon kayo ng covenant, sanduguan o talagang agreement na huli na talaga ito, 'di ba? And both kayo nagkamali, why not? Pero kung hindi nyo talaga parehas maproseso, 'di ba? Then ask for help. Ask God for guidance. Correct. Kung kanino Yun yung ka dapat hihingi ng tulong. pinaka-importante. You pray for yourself kasi unang-una dapat ikaw yung mag-heal eh. Totoo, At hindi ka wala pa kasi namang ibang naghihilom makakatulong eh. yan sa'yo eh. Totoo. Hindi magagawa yan ng kahit sabihin nating spiritual person. Pwedeng ma-lead ka lang pero ikaw pa rin yung gagawa eh. Correct ka, correct. Dapat talaga sa sarili mo talaga, utang na loob. Una sa lahat, putulin mo yung relasyon mo kay Dave, ha? Ayan, oo. Kasi baka mamaya, ang dumi-dumi ko. Yan Diba? naman yung mga pangalang Dave. Kaya nga eh. Parang yung Dave ba? Ano ba ang mga pangalan ng Dave? Anong Parang, datingan ng Dave sa'yo? yun, parang Isa sa mga listahan mo na MD. MD aka Macho Dancer. Alam mo, yung mga pangalang Dave, yan yung parang mabango nga. Oo. Parang Dave, mabango. parang nagda-dive eh. Yan, di ba? Nagdi-deep Dave. Yan. Ikaw naman, nagpapa-sisid. So, utang lalo muna sa lahat, putulin mo yung ugnayan mo kay Dave. Yan. Kasi habang nandyan siya, nakikita mo siya, you will always have that possible temptation of, ano ba naman ano pa ba magpipigil sa ating dalawa nagawa na naman natin siya ng una. So, yun isang konkretong paraan para talagang matigil tigilan mo na talaga. Tsaka yung sinabi mong hindi namin plinano, utang na lumayan na naman sa hindi plinano. Sumakay kayo ng sasakyan, sumakay kayo ng UV Express, nag-commute kayo papunta doon, sinabi niyo kung saan kayo pupunta. Correct. Asan yung hindi pagpaplano doon? May pag-shower, may pagtanggal ng kung ano. Lahat yun, may mga desisyon kang plinano mo. Nung araw na nagkita kayo ni Dave, hindi ba't naghanda ka ng underwear? Gusto mo yung matchy? O hindi pa rin plano yun? Diba? So wag mo sasabihin na hindi namin plinano kasi plinano nyo yan. Yung may paghawak sa tuhod mo. Oo, yung mga kuryente na ganyan. Imposible na hindi mo mararamdaman. Kaya, alam mo, sa totoo lang, there's no such thing as a simple, harmless text. Yan. Walang ganun. Kasi nagsisimula ang lahat sa akala mong simple
at harmless na text hanggang sa maabot na yung usapan sa anong gagawin mo mamayang gabi, Yan. anong suot mo ngayon, anong pabango mo, Ayan. saan ang kiliti mo. Ang daming Ba't alam alam ni mo? Nicole. Nicole, explain mo sa amin, bakit ka ganyan? Bakit alam mo yung mga Alam mo yung sunod-sunod na tanong? Alam yung tanungan, kasi nga, I truly believe, maybe it is based on experience, di ba? That there's no such thing as a harmless text. Yan. Harmful lahat yan. Correct. Ay, nako, sinasabi ko sa inyo. At saka naman kung bakit hindi mo naramdaman na magka-guilty sa umpisa pa lang. Kasi nga, clouded yung utak mo Correct. dahil doon sa galit mo eh. Tama. May galit ka eh. Tama. Kasi kung wala ka ng galit, mararamdaman ay hindi to tama. Pero Umabot dun eh. Series kasi siya. Hindi naman to isang araw lang na nangyari. Totoo. At hindi ito, hindi ito decision na one time. Oo. Sabi nga ni Jegs, keyword, Oh. series. Series. Diba may harutan mo May paghawak sa tuhod. Diba? Nagsimula sa siko, Sabay-sabay papunta sa kumakain. tuhod, correct. Hanggang sa ikaw na lang. Dati, Ang madami kayong hinahatid. Tapos ikaw na lang sinusundo. Sinusundo pala. Series. Nakakatakot kasi yung mga kain-kain. Yan! Saan nakakarating yung kainan na yan? So, importante talaga nga magkaroon ng kapatawaran at magkaroon ng guidance at magkaroon kayo ng maayos na usapan ng asawa ninyo. I don't think it's the end of it. Mhm. Hopefully, mapatawad ka ng asawa mo in the same way na napatawad mo siya. Kahit yung pagpapatawad mo hindi ganun kabuo. Or it could be a skeleton in the closet na lang para sa'yo yung nangyari sa inyo ni Dave. Pwede. Balikan mo patawarin mo muna talaga truly yung asawa mo and then Totoo. sa sarili mo, patawarin mo yung sarili mo. Wala namang perpektong relasyon. Hindi rin natin alam kung anong pinagagawa din ng asawa mo. Baka may mga Side pa. Oo, Hindi natin alam oo. eh. So yun yung mga dapat ninyong iproseso together as a team. Tandaan, teammates kayo. You decided to get married. So may mga bagay talaga kayong isosolve. And this is, lahat po talaga tayo may kanya-kanyang mga mountains to climb Yes. And mga hinaharap natin. And nagkataon sa inyong dalawa, ito yung pagsubok ninyo. Back to basic. Balikan mo anong ginagawa nyo dati, yung in love pa kayo. Tama. And eventually, hindi naman kasi basta-basta mawawala yan agad-agad yung guilt feeling na yan. Hindi, Again, it takes proseso time siya eh. Oo. It takes time. So, tsagain nyo lang din. I don't think it's the end of the relationship. There's no perfect relationship, but there are people who will work together, teammates, 'di ba, to make it work out. Ang importante, nakita mo yung sarili mo ngayon na hindi tama yung ginagawa. Na ang dumi-dumi ko, Oo. yan, nasa CR Na hindi mo siya ni-normalize. Correct! Ayan. Very good. Actually, Diba? very good ka dun sa part na yan. Yung feeling mo ang dumi-dumi mo. Diba? Na Ayan. feeling mo may mali sa Oo. ginagawa mo. Diba? Very good ka dun Ayan. sa part na yan. So, yun. Carol. Carol. You are such a fool. Sana wag na talaga kayo magkaano ni Dave, ha? Iwasan mo na yun si Dave na yun. Oo. Kaya, mga office romances talaga. Sa totoo lang, masakit sa ulo, ang office romance. Kaya ito, mahirap talaga na masyadong okay lang yung close ng opposite sex, pero yung masyadong close, nako, delikado. Oo. Sobra. Kasi pwede may posibilidad. Hindi naman lagi. Hindi naman lagi, pero merong posibilidad, Oo. 'di ba? Kasi opposite attracts, 'di ba? Alam natin may yan. may mga ganun talaga eksena. Pero hindi talaga lagi. Like for Oo. example, sa amin ni Chuper, Oo. 20 years. Yan, meron din naman. Oo. Meron din naman talagang ganon. Oo. Pero So, syempre, mas kilala natin yung sarili natin. Correct. Oo. Alam natin kung medyo may kinakaibigan mo, Oo, correct. may hidden ka eh. Intentional yan, Jigs. Yes, oo. Parang alam mo yan. Alam mo kung ano yung template na trip mo na tao. Oo. Alam mo yan. Ayan. Kaya ayoko yung sinasabihan tayo ng hindi ko plinano. Oo. Alam mo yan. Memorize mo yan. Huwag kami. Basic! Not us. Ay, nako. Oras natin, 1:39. Ako bang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1
Metro's #1 Love Radio.